Tan Toyota Vios ay mag-start. Umina ang power niya nun. Kaya kami nadali sa Alabang, tumirik. Oh, okay. Game. Okay. Isa pa. Okay. Ganito ka. So, pinalitan na natin tong fuel pump. Ayan. Fuel pump. May kasama siyang filter. Saka o-ring. Fuel pump. Ang BIOS. Kasi meron kayong sinabi sa kapit, Maragondon ba? O Magallanes? Maragondon. Dulo na, di ba? Ilan tulad yung suman ako? Buwan na po. Isa lang yun ano? Hindi natin nakita lang, 17 yung soft dito, lumapit na lang dito. Dahil kayo sa isa. Maragay. Yung floater. Okay dyan na, no? Lapis. Sunog. Lapis. Gauge ng sa fuel. Oh. Ito hindi pa rin. Ayos niyo, ang tayo ko ng No. So tapos na natin palitan ng fuel pump. Ayan. Umaandar na yung unit. So stop na. Start. Ayan. Ayun. Okay na. Itong Toyota Vios na ayaw mag-start. Yan, fuel pump ang problema. Yan. So solve na ang problema ng customer, mandar na yung unit.